magmumukbang na naman tayo. Meron po akong ham shank. Ito ay dumplings na piniprito ko. Mole is next to me. Kaya kung may marinig kayong making a noise si Molly yan. Ito po ang aking drink. Yan. And sasawan ko is yung toyo. With, nilagyan ko siya ng konting maanghang na sauce. Rice, of course. Yan yung shank guys. Binili ko lang siya. Hindi ko siya niluto. Binili ko lang siya. Yan. Isn't it good? Kaya si Molly nagwa-wild. Kasi naaamoy niya. Gagawin ko. Papakin ko na lang. Kasi, nakakat pala siya. So good! Yung ibang shop kasi dito, yung food nila, nagluluto sila ng food, kaya nakakabili ka ng cook na. Yan. Rice. Let me taste it. Ito yung gyoza ba yun? Noodles ata yung laman eh. Noodles yung laman niya. So crunchy. Oh, yum. Gusto ko siya. Ano? Hindi ko siya bigyan ng pagkain kasi masasanay siya. Kayang balat ang crunchy. Hindi siya masaya sa akin. Kailangan niya ma-learn na bigyan siya ng pagkain pero pagkatapos ko na. Kasi kapag nag-feed ka sa kanya na kumakain ka, pag masanay kasi siya na binibigyan mo siya ng pagkain na kumakain ka sa table, pagawin niya sa ibang tao, di ba? Yung ibang tao hindi naman sanay sa kanya. Kaya matuto siya mag-manners. Masarap talaga ito. Yung intro ng video ko, pinakita ko yung packet niya. Isang packet siya.
Food makes you happy. Ang sarap talaga kumain ng magkamay. Yung talagang busog na busog ka sa kamayan. Ang lambot niya, look. Diba? So malambot. Parang halos lahat ng tao dito sinisipon dahil sa weather. Super lambot. Ito naman, super crunchy. Crunchy siya sa outside, soft siya sa inside. Go. Kung kayo tanungin, ano ang isang putahe o pagkain na nami-miss mo sa Pinas kung nasa abroad ka? Kasi ako, swaki. Swaki is the urchin. Yun ang miss ko. Ang pinaka na-miss ko. Yun ba yung uni ba yun sa Korean? Okay. Kasi lumaki ako sa isla. Island girl ako. Parang si Moana.
Ang sarap yun talaga. Hindi ko siya, steam ata to eh. Pero, ayoko yung ini-steam. Kasi, yung steam na dumpling kasi parang boring siya. Walang crunchy. Ito, wala, mantika lang. Prito mo na. Chok. Tapos, maliit lang naman siya kaya mabilis siyang maluto. May mga iba't ibang klase doon na ganito. Kaso lang, hindi ko mabasa. Iba yung yung language kasi, ang hirap ang hirap intindihin. Hindi mo alam kung ano meron. Nasa picture, may yung sa picture niya, may anong tawag nun? Yung may sample ko anong laman sa loob ng dumpling. Nung nakita ko to, parang sa picture ata may parang noodle, parang gano'n. Dahil inisip ko, safe ako nito. Magustuhan ko to kasi noodle siya. Yung lamang. So, sa next mukbang ko, ay paksiw ng ulo ng salmon. And I cannot wait. Kasi bumili na ako ng ng salmon. Ulo siya. I can literally eat the whole packet nito. Ang sarap niya. So crunchy. Christmas na Christmas yung outfit ko. Palagi ako naka-jumper kasi malamig. Yan. Meron pa akong tira. Bibigyan ko si Molly nito, pero hindi lahat. Kasi sobrang laki nito. Bibigyan ko siya ng konti, halo ko sa food niya. Or bigyan ko lang siya yung konti-konti lang. Tapos yung tira, kakainin ko na naman mamaya. Kaya yan. So, thank you for watching mga friends, and I will see you next time sa aking mukbang. As I've said, yung next mukbang ko will be paksiw na salmon. Kaya, see you next sa aking mukbang. Bye!